Hi mga kateki! Welcome back to my channel. This is the continuation of my unboxing video for Senda Minigun Directional Video Condenser Microphone. Ngayon, makikita nyo kung ano yung difference ng audio ng smartphone only, microphone only, and microphone with Deadcat or windshield. Aside dun sa tatlo, if ever na gusto nyo pang ipatry sa akin kung ano yung mga gusto nyo gawin sa microphone na ito, just comment down below and I will reply to you immediately. So itong microphone na to ay ginagamit para i-improve ang sound quality ng videos ng ating smartphone camcorders or DSLR. So let's start na para makita nyo ang audio sample ng microphone na ito. Itong naririnig nyo na una, ito yung smartphone audio only. So i-compare natin mamaya kapag kinabit na natin yung Senda Minigun Directional Video Condenser Microphone. So let's compare na kapag nakabit yung microphone na walang deadcat or windshield. So yung gagamitin ko guys na 3.5mm jacket ay ito, yung pang smartphone. So medyo hindi naman kaya malilito kasi meron siyang indicator kung saan yung pang microphone. Ayan, meron siyang label dito. Medyo hindi lang siya nag-autofocus. Ayan, okay. And then ito naman yung sa phone. So yung sa mismong microphone ay ito medyo pa L. And then yung straight lang is yung sa phone. So ikabit na natin. Ito yung Senda SD-MM1 microphone. Ang ganda niya, di ba? And then red yung bracket niya. So ito yung pang microphone. Saksak natin. So yung ngayon, yung gamit ko is yung smartphone audio lang. So ikakabit ko na to and makikita nyo kung anong difference ng with microphone. Ayan guys. Ayan, nakabit ko na yung microphone only. So i-compare nyo sa audio ng smartphone only kanina. Lumakas ba siya or hindi? Kayo nang humusga. Kayo naman yung nakakakinig, di ba? So, test 1, 2, 3, 3, 2, 1. Mic test, mic test. Senda Minigun Directional Video Condenser Microphone without deadcat or windshield. Ngayon naman guys, ang gagawin natin ay ilalagay na natin yung windshield or deadcat. So, i-check nyo kung ano bang mas maganda. Yung walang windshield or merong windshield. Ayan guys, tinanggal ko muna para at least medyo madali natin ikabit yung windshield or deadcat. So, yan. Medyo masikip kasi itong windshield. So, ang diskarte dito ay, yan, isuksok nyo lang ganyan and then medyo batakan nyo siya dito para at least magkasya yung ating microphone. Batakan nyo lang siya. Medyo masikip siya eh. So, yan. Tapos iikot nyo lang ganyan. Yan, okay na siya. Pero dahan-dahan lang kasi baka masira yung ating windshield. Yan. Okay? So, nakakabit na siya. Ngayon, ilalagay ko na siya. Kukonect ko na siya sa smartphone. And then, i-compare nyo siya sa with microphone only and yung smart audio lang. So, ngayon kasi, smart audio yung gamit ko. So, i-compare na natin. Wait lang. Sasaksak ko na. Ayan guys, nakatutok na sa bibig ko yung microphone Senda Minigun with windshield or deadcat. Kumusta ang audio niya? Okay ba or hindi? Test 1, 2, 3, 3, 2, 1. Mic test, mic test. Senda Minigun Directional Video Condenser Microphone with windshield or deadcat. Kayo nang humusga guys, maganda ba or hindi? So ano yung mas preferred nyo? Yung smartphone audio ba? Or with microphone only? Or with microphone or deadcat or windshield? So anong mas gusto nyo? Kayo nang humusga ha guys, kung ano yung maganda. So for any suggestions or comments, as I said before, mag-comment lang kayo below para at least matry natin yung gusto nyo gawin dito sa small microphone na to. Okay guys? Don't forget to subscribe and like my channel. Thank you!